Matapos ang 5 sunod-sunod na panalo sa bansang Japan, nitong Pinoy na tubong Cagayan de Oro na si Mark John Yap alias The Journeyman ay sinubukan na ng mga Hapon na putulin ang sumpa. Itinapat na si Mark John Yap sa kanilang champion, ang OPBF Bantamweight champion nila na si Takahiro Yamamoto na kilala din na knockout artist. Dahil sa 5 Hapon na tinudas ng Pinoy, ay nagparisbak na agad ang mga Hapon gamit ang kanilang champion na knockout artist na galing din sa 3 sunod-sunod na panalo via TKO. At ito din ang pangatlong pagdepensa niya sa kanyang titulo. Nangyari ang laban noong November 11, 2016 sa bansang Japan. Bit-bit ng dayong Pinoy alias The Journeyman ang record na 24 wins with 12 losses, habang ang Hapon na champion ay may record na 18 wins, 4 losses at 15 dito via knockout. Sa gabi ng laban ay inaasahan ng karamihan na mapuputol na ng Japanese champion ang sumpa na bit-bit ng dayong Pinoy. Pero nagkamali sila. Isang madugong laban ang nangyari sa ibabaw ng lona. 2 beses pinagapang ng Pinoy alias The Journeyman ang champion at binasag pa nito ang ilong. Isang upset win ang nangyari. Nakuha ng Pinoy ang panalo at ang titulo nito. Halina't sabay nating balikan ang madugong laban ni Mark John Yap alias The Journeyman kontra Takahiro Yamamoto. Sa mga unang rounds, bakbakan na agad, palitan ng mga mabibigat nilang mga suntok. Mas agresibo ang champion dito, planong tapusin agad ang dayong Pinoy. Third round, tuloy ang maaksyong laban. Walang nagpapalugi sa mga patama. Talagang patibayan ng mukha at bodega. Sige. Okay. Mas agresibo pa din ang champion Hapon sa laban. Mas umaabante habang umaatras lang ang Pinoy pero nagbabato din ng mga solidong mga counter.
か、それが今日の試合の一つのポイントでもあります。38対38が1射、39対37が2射、この2射はチャレンジャーヤン選手。At dito sa round 5, nabasag na ng Pinoy ang ilong nitong champion hapon dahil sa mga solidong suntok. まとったんじゃないかなと思います。井岡さん、逆にですね、この4ラウンドの前半終わったばっかりなんですね。さあ、一気にいく。 At bumagsak na din ito dito nang matamaan ulit ng mga sunod-sunod na solidong kamao. 'Pero bumangon pa sa bilang at tinuloy pa ang laban. At sa mga huling segundo ng round 5 ay gumapang ulit ang Hapon. Makikitang halos manghilamos na ito ng dugo mula sa nabasag na ilong nito. Pero talagang matapang at palaban. Bumangon pa, pero matapos bilangan ay nilamo na ni Mark Janyap alias The Journeyman ang champion ng Japan. Ito ang pang-anim na Hapon na tinudas ni Kabayan. Panalo ang Pinoy via 5th round TKO at nakuha pa ang titulo. 高井戸が課題にしているディフェンス面で、そこの隙を突かれたのが、敗北につながったのではないかなと思いますね。しかしをしのいで、次のラウンドから巻き返してほしかったなという思いはあります。そうですね。山本、高井戸、そしてマーク・ジョニアのHi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.